Hello mga guys! Magandang araw sa atin lahat. Welcome back to my channel. It's me again, Geraldine. So sa araw na ito guys ay magluluto tayo ng ginisang beans na may tilapia fillet. So ito yung tilapia natin kung nakikita nyo sa ating screen at ang ating green beans. So ito rin yung mga iba pa nating mga ingredients na gagamitin. Meron tayong bawang, kamatis, sibuyas, at gagamit din tayo ng soy sauce at paminta, nor cubes or bouillon cubes, at syempre ang asin, at syempre ang ating tilapia. Yan siya guys. 2 piraso yan na medium size. Tapos ang ating green beans. At kung nakikita nyo guys, meron tayong onion leaves. Ayan ay optional lang. So yan guys, let's start. So yan guys, kung nakikita nyo, naglagay na ako ng ating mantika sa ating pan. So pag mainit na ang ating mantika, pwede na natin ilagay ang ating bawang. So sa bawang guys, kailangan natin siyang maluto hanggang sa maging golden brown na ang kanyang kulay. At syempre, kailangan natin silang halu-haluin para hindi lang isang side yung maluto. So, lahat maluluto. So, yan guys, kung nakikita nyo, nilagay ko na rin ang ating bawang, ang ating sibuyas. Bawang tuloy, sorry guys. So, yan ang ating sibuyas. Ganun din ang process guys. Hihintayin lang natin na maging golden brown din ang kanyang kulay. So, pag naging ganito na, pwede na natin ilagay ang ating kamatis. Sa kamatis guys, kailangan lutong-luto talaga para hindi siya matigas. So, ganito yung gusto natin na ma-achieve sa ating kamatis. Bago natin ilagay ang ating isda. So, yan, ilalagay na natin ang ating isda. So, ayusin lang natin sila. So, guys, paglagay nyo ng isda, pwede na rin kayong maglagay ng asin at saka paminta. Para habang niluluto ang ating isda, nagkakaroon na siya ng lasa. So, yan guys, kung nakita nyo, naglagay na ako ng salt at ng ating pepper. So, yan. Pagka naluto na yung kabilang side, baliktad na natin sila para yung kabilang side naman ang maluto. So, kasi at saka ingat-ingat lang guys kasi ang ating isda is malambot. Kaya dahan-dahan lang talaga sa ating paghahalo. So, ayan. So, takpan lang muna natin at pakuluan ng 1 minuto. Ayan guys. Halu-haluin lang natin sila ng dahan-dahan para hindi sila maging madurog. So, ayan guys, nilagay ko ng ating green beans. At naglagay din ako ng konting tubig lang guys. Para magkaroon lang na tayo ng konting sauce. So, depende sa inyo guys kung gaano karaming tubig ang pwede nyong ilagay. So, yan guys, naglagay na rin ako ng nor cubes. So, yan, bago natin takpan, haluin muna natin ulit sila. So, sa pagluto ng green beans, guys, depende sa inyo kung gaano nyo katagal pakukuluan. So, ito kasi, niluto ko para sa asawa ko.
So, ayaw niya ng matigas. So, kailangan ko siyang lutuin. Overcook. So, yun guys, hinalo-halo ko ulit siya after kong pakuluan. At tikman din natin kung tama na ba ang kanyang lasa. So, yun guys, naglagay din ako ng 1 tablespoon na soy sauce para magkaroon lang siya ng konting kulay. At padagdag lasa na rin. So yun guys, tulad nga na sinabi ko, yung pagluto ng green beans is dependent sa inyo kung gaano nyo katagal pakukuluan. Kung gusto nyo na half cook lang, pwede. Kung gusto nyo naman overcook, tulad ng ginawa ko para sa asawa ko, yan, pwede din. So yan guys, tinakpan ko lang uli at pinakuluan pa ng 2 minuto. So yan guys, after ng 2 minutes, yan ilalagay na natin ang ating pinaka-final na ingredients, ang ating onion leaves. So, konting halo lang guys. Ready na yan. So, ready na i-serve yan. Kuha na tayo ng ating lalagyan at isasali na natin sila. So, ito na guys. Ito na ang ating pinaka-final na luto ng ating green beans with tilapia fillet. So yun guys, napaka-easy lang, napakadali. At napakamura lang ng ating ingredients dyan. So yun guys, I hope na nagustuhan yung ating recipe for today. Kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to subscribe. At don't forget din guys na i-click ang ating notification bell para maging updated kayo sa aming mga i-upload pang mga videos na mukbang at ang ating cham-cham recipe. At give us a like din guys. Mag-comment down below lang kayo para kung ano pa yung mga gusto nyong ipagawa at ipatikim sa akin. At kung meron kayong mga gustong suggestion guys, welcome na welcome ako niyan sa mga suggestion na yan. So yun guys, I hope na itry nyo to sa inyong mga taanan. See you to our next vlog. Bye-bye!